What's up mga kapadyak? Ruta natin ngayon, pupunta tayo ng Sagrado Village. Makikitagay tayo. Titikman natin yung lasa ng alak ng Sagrado, Caloocan. Kung ano yung lasa. So malapit lang ito. 21 km. So malapit lang, 21 km siya, kaya dahan-dahanin na lang natin. So hindi ko kabisado yung daan dito, so magmamapping ako pagdating ng Trinoma. Bali nakita ko sa mapa, kakaliwa tayo ng Mindanao Avenue. Pakiraan po, salamat. So ayun, okay yung bike lane dito. Walang basta-basta makakapasok. May ibang ruta, dadaan ka ng Santa Mesa, kaso hindi ko kabisado masyado, kaya dito yung napili kong daan. Sana makuha natin ang 2 oras. Ay, ano kayang lasa ng alak doon? Magkaiba kayang lasa ng alak ng Mandaluyong? Tikman natin mamaya. Medyo traffic siya mga kapadyak. Yun. Pala, bago natin makalimutan mga kapadyak, bago ka pa lang sa aking channel sa Bicolanong Rabat, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share na rin yung video natin. At pindutin nga pala ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ina-upload ko. So ngayon nga, nakalipas ng ilang buwan, ngayon lang ulit tayo nakapag ng video, pagawa ng konting video. So try natin sumingit. Nakakasya kaya siya.
tayo. Pagkapadyak natin. Nakikiraan kami. Nakikiraan. Pangaya tayong padanin. Dito tayo. Isip ko kanina, ano kaya kung mag-Commonwealth ako? Sabi ko ang layo. Ang layo ng ikutin ko pag nag-Commonwealth ako. Sabi ko dito na lang. Kahit na paano, malapit-lapit ng konti. At hindi ganong mahirap yung daan. Dapat pala hindi ako dito. Sana may labasan dyan. Ay, walang labasan. So, gagawin muna tayo rito. At return tayo dito. Ayan. Dito tayo sa Farmers. Dito pag ka na ng Cubao, wala nang barricade yung bike lane, pero maluwag naman sa ating Kapadyak. Bukas balik ako ng kahit mga ganitong oras din siguro, kasi pasok natin alas 10 ng gabi, so may oras pa tayong magpahinga kung may ang overman. Pasada, maraming nakausli, mga nakausling bakal. Kapag kumanan ka, Commonwealth na yung babaybayin mo. Mga kapadyak ko, hindi makulimlim. Dadaan ko lang dito. Usually kasi sa ibang ruta yung lagi kong nadadaanan, pero pagdating dito
halos hindi ko pa ito kabisado. Ito na yata yung Trinoma. Unahan, hinto muna tayo para check sa mapping. Ayun nga, silong muna tayo. Silong muna tayo. So yan, medyo malapit-lapit na tayo. Ito na tayo sa kita. Diretso na. Iting padyak na lang. Kunting padyak na lang, makakarating na rin tayo. At titikman na natin alak ng sagrado. Medyo nalubat tayo kanina, hindi natin na-record yung ibang biyahe natin. Ito, palit tayo ng battery, extra battery. Pagkana na tayo dito mga kapadyak. Magkakaliwa pala. Traffic. Medyo traffic dito mga kapadyak. Kaya singit. Ayan. Singit tayo. Maliit na yung kalsada rito mga kapadyak.
traffic sa lugar na ito. Medyo malalaki yung mga sasakyan. Ito, sa kanan tayo. Okay, ito mga kapadyak, yung tinatawag nilang sabungan. Kasi dati mga late 2000 yata, madalas kaming dumadaan dito nung backrider ako ng tuning ko. Ang biyahe niya dati noon Malinta, Bayan. So madalas akong kasama. Kaso sa sobrang tagal nga, siguro edad ako ng mga 14 yata. Halos hindi ko na matandaan yung ibang daan dito. Tinatawag nilang industrial road. Yung dinaanan ko kanina, unang beses pa lang akong dumaan doon. Kasi nga hindi natin alam na dadaan pala tayo doon. So ginamitan natin ng mapping. Hindi naman tayo naligaw. Google Map lang tayo. Pagdating dun sa unahan, kakaliwa ulit tayo. Tapos yun na, silanganan na. Ano kayong hinanda ng pinsan natin? Hinanda sa manginginom ng pinsan. Kasya ba? Kasya? Nakalan dito. Kakaliwad sa mga kagak. Okay. Yun nga lang, itong kalsada, laging maraming sasakyan. Tapos mga truck ang kadalasang dumadaan dito. Tulad yan. Yan ang malikabok.
tayo. So ano mga kapadyak, yun yung pupuntahan natin, yung paglalasingan natin. Nagana ka lang talaga ito. So kakaliwa tayo, tapos mali yata ako. Mukhang naligaw tayo. Dito sa kabila. Sumobra tayo, sumobra. Kumanan agad tayo. Sa kabila. Liligaw tayo mga kapadyak. Doon. Tok sa grab.